الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه النجباء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala, di mada na di mapipinda ang kutwa di tenu di mapapalapalada si iku Allah subhanahu wa ta'ala amang bagian tanawag yang kutwa rilayan yamala na tarima niya naging kutwa mga amal tano kasaba panuto sa ipakasultano si iku surga. Nintano si Allah subhanahu wa ta'ala makasultano si ku surga mutimong tanon yan dagumi rakstano sa mga pamilya tano na gusto mga tunganay tano Uriano to naging kaiya mabubaloy bandingan tano nagidin so andang nga di tano di bandingan lalagi daya oras di na lalagi daya gawi ayaw mul Jum'ah adi tano di pangadian di na di tano di pamagusain agyang kutua mga wasyat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sang kaiya kumatian ay tanon supatan agyang utamino na apupugusain tano mga pantagsi kung mga andawan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam sang kaya umat yan. Ang palid mga pipya panduan. Asar takpitan ng kuta oripan. Dayad na pupulus yan nagyang kuta surga wallah subhanahu wa ta'ala. Imanto nasita ng matataman sang kaya wasiyah di na pangtumaw Nabi sallallahu alaihi wasallam sang kaya mga umat yan. Agyang kutua kapakalairan ni kasabar nagumadakiran agyang kuta kapamakupakot da kapakalanat sa iku mga betad. Wasiyatuhu sallallahu alaihi wasallam lil muslimina bis sabri wa adamil isti'jal. Panduan Nabi sallallahu alaihi wasallam sang kaya umat yan. Ang kutwa kapakalakiran o katigir sa ikulang wana betad kapakasabar kulang wana betad wa adamul isti'jal nagumadakiran nagyang kutu akapamakupakot da kapakalanat ang gagaan sa isang kutwa mga betad badilaboro nagyang kutwa igira aya bityara na sukapakataban kapakadaag di na kadagas sa iku mga ridway di na kapakadag o parinta wallah subhanahu wa ta'ala na aya din na sukuan nagyang kutwa katigir umabumasa aso so syariah di na hukman wallah di na so tauhid das kanya ni pengimpuruan na pagkada panas agyang kutwa ribat na gusto mga syirkiyat adi manggulaw la si kuliaw lupa inoto matatalik agya pagusar no Allah subhanahu wa ta'ala so kabay ayan na pagusar niya sa iku manguripan yan sa anduman niya ikapakadaag yung utabanar nabuman di kagagawa Allah ama kay sisa mapita isagawi na pakataban no Allah sa Islam nabuto di kagagawa Allah gagaganian na to apay man to na pakataban niya sa Islam na pakataban sa Islam git na dagakwatan wabalas giti sabab pa matatali kaya kaya pumilis wala ko mga orip niya ni anta ipagusar niya nun usaron sa kapakataban ng Islam kagi aniran mapamaruli agyang kuta balas Allah subhanahu wa ta'ala di na ankiran matanto amang bagi aniran sa surga wallah subhanahu wa ta'ala unintan usik wallah mapagtanos sang kanan ng mga tao ang makabugiin siran sang kanan albihan at
magkusar silan sa ikwagama sa kapakadugyan. Ang balasan siran wallah sa balas ang mga surga. Na gito'y sabab ang aya katatalik o kapakataban na aya sisan nagyang buta kapakasabar gito'y matlub aya mananin asa sa katandak-tano nagyang kutwa kapakataban kapakasabar sa iko kapakatalinguma o kapakataban na katititigras iko ringa sa mga ridway karganubutan. Gito'y sunabi sallallahu alaihi wasallam na sibus kanyan afasbir kama sabara ulul azm minar rasul wala tasta'jil lahum. Sabar ka, tigil ka tikman niya wallah sa lagi do kaya pakatigro mga ulul azm mga titindusi ko mga nabiya mga lai tapang mga rasul uba ka pamakupakot uba kang gagaan na tanto sikiran. Peso Nabi sallallahu alaihi wasallam na inisugun wallah subhanahu wa ta'ala bas kanyan diinggaga na tanto sa kapakataling mo o kapakataban. Sabar ka, ayaman na niyan na matagurot ka no agyang kutua kapakasabar taman sa makataling uma agyang kutua tabang wallah subhanahu wa ta'ala. Gito'y tarbiyah, gito'y inisina na Allah subhanahu wa ta'ala si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang makalas kanyan ikatigar nagumakit makalar kanyan ang kutwa dina madar kanyan ang kutwa kang gagaan na tanto si kapakataling uma kanyan ang kutwa kang tabang Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi dito sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agito inindo niyan sa ikong mga sahaba mana initarbiyan niya sa ikong mga sahaba ang kutwa kapakalakiran o katigr nagumadakira nagyang kutwa kang gaganatan to kapamakopakotiran sa kapakatalinguma o kapakataban wasa ummatahu bis sabri wa adamil istijal na lagi dito mamboso Nabi sallallahu alaihi wasallam inipanguyat yan inipangutuman yan sa ikong matyan ang kutwa kapakalakiran o katigr nagumadakiran agyang kutwa kang gagaan di na tantwiran adi ka pamakopakot sa kapakatalinguban mo tabang Allah subhanahu wa ta'ala. Ay asisan mga urip na Allah na misasarta din ko kang galbak o kapagagama kapanaguntaman sa iko agama sa kapakaburan taon niyan. Ang kutwa kapakasabar nagugyang kutwa katigrah sa iko mga ringas sa kitalinguma kita lemba sa iko mga Muslim sa jiran tanto pamakupakutan di nang gagangaanan ang kutwa tabang wallah subhanahu wa ta'ala ito nimbalasan wallah amay kadasabar ito'y sababa wajib ko Muslim nakatagun sa kanya sa katikr nagukapakalanat siyang kutwa kapakatalinguma agiyang kutwa tabang wallah subhanahu wa ta'ala. Biya panutulo Khabbab radiyallahu ta'ala anhu yan hadith amya panutul o Khabbab isa ko mga sahaba apitiro yan asyakaw na ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam miya nga punong kami at tigyan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as kanyan na kumakadin sa Kaaba as sumisirang sa kanyan sangkot absiringan yan urene na pitiro kami at tigman niya o Khabbab tigin man na iya ala tantasiru lana ay sugwalla na ba kaming nga di pamanganin sa tabang sa ikwalla ba kaming nga di tubangi sa nga mamabutadami pag Khabbab na bus kanyan sang kutwa riringasan sang kutwa massa alagi du Bilal radiyallahu ta'ala anhu. Sang kutwa kariringas aw na miyaka puno sirang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangkot wa kararaseran. Urenya na simbag Rasul sallallahu alaihi wasallam sangkot wa kapgiraw niya na ba kaming gadi pamanganin sa tabang sa ikwallah. Udi na ba kaming gadi tubangi baka di pendua at tabangang kami wallah subhanahu wa ta'ala. Mana amada kami sang kaya betada margen para rumah sayami para raser kami ang kaya mga Quraisy.
Tikman ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana ar-rajulu fi man qablakum yughfar lahu fil ard wa yuj'al fihi fayuja'u bil minshar wa yudha ala ra'sihi wa yunshaku bitnatain. Tikman ni Rasul ada niyan tanto diri sumbag ang kutwa angin ang kutwa sahaba. Na ini sembagunu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natutul si kumyanga una amya maratyaya sang kutwa pya nagadadiran. Ikman ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayat 3 na betad umamas si kumyanga una niyo na ipkelot sa kanya sang kutwa lupa. Ore na tiyan na beluy na tiyan ang kutwa mapadalam sa kanya sang kutwa lupa na italing uma ang kutwa lagi italing uma ang kutwa gabas mamakagabas sang kaya masatan na ibetad sa kanya sang kutwa ligyan na igabason ang kutwa gabas na makabelag subadan yan ang giyang kutwa niyan. Wama yasudduhu dhalika an dinihi na dudnot watigu Nabi sallallahu alaihi wasallam makalang si ikamanin agamanin. Bisa panggit ikikinikiran ay pagkalot kiran na pangabas ng kaya mga ulwiran na dudnot watigu Nabi makalang si iku agamanin. Wa yamshatu bi amshatil hadid ma duna lahmihi min azam o min azm aw asabin. Wama yasudduhu dhalika an dinih dan lagi ditua igmo agmutua lagi du lutaw apakasasayan sa surod na ikakata sang kuto emanan yan na sapu yan naman sa emanan yan na tumantal sa ikutulan yan na didnuto makalang sa ikagaman yan. Allahu Akbar. Gitu sumya marat ya amya nga una at tanto sila na presain kaading gagabasan sa mga ligidan nagudi sa kakatan apo tao ang kuta mga sapuiran dadid na tigo Nabi mabuloy ito ang makalang siko agameran mana iilatan niya ro ang kuta sahaba ada silan din makapunon siko mga nabiran sa lagidang kaya panunaka. Uriyan yan at tigman niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam wallahi la yutimmanna hadha al-amr hatta yasir ar-rakibu min San'a ila Hadramaut la yakhafu illa Allah aw idh-dhib ala ghanamihi walakinnakum tasta'jilun. Iku Nabi sallallahu alaihi wasallam maibataget yun si Allah kaya nga iya agama na tirutup na ya wallah pagataban na ya wallah subhanahu wa ta'ala na oriano ka pagatabanon wallah na palalakawati kong Nabi sallallahu alaihi wasallam palilagang kutakukuda sa ipun si isa ingada San'a asun si isa Hadramaut na daaban yan ni kaalkatigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam inunta na subus Allah dawugyang kuto apangayaman amangan kan ay kaawan yan ng kuto ang mga kambing yan ububin makan apangayaman amangan kan walakin nakum tasta'jilun okay datigo Nabi na sekarang natantukan wading gagan mana di kanupa kasabar amiya kasabar sumiya nga una niyo amiya pamutol sa mga ligidan na gumiya sa kakatang mga sapuiran ang tagbusi ko alilintingiran sa iko agameran na dedno tumakalang sa iko kababalwiran amiya ratya sa iko Allah subhanahu wa ta'ala. Ugay dati ko nabinas kano na pagtaw kano at tanto ang gagangga di kanupa kasabar. Yang ay wasiatu Nabi sallallahu alaihi wasallam na wasiat ya sang kaya umat yan mata naging kaya kapakataban na pagkatalinguban anna nasra qarib mata na sutabang wallah subhanahu wa ta'ala na magadin makatalinguban sa umat yan igirag yung kutuwa betad udi na giyang kuta panapang natantod na miya nagumpot na giyang kuta tabang wallah subhanahu wa ta'ala na tangdang ka bagang matubakaw giyang kuta tabang wallah subhanahu wa ta'ala ni gitub ni kapagaman yan lagi na nga masusuwa nga mga pagalitan no
sangkaya Palestine sa Gaza nagyangan nakailot-ilotikiran nagkapakay asan din pangkunan ang iyang ito apataling tabag wallah subhanahu wa ta'ala. Wa anna al-Islam sayasilu ila kulli makan walakin hadha yahtaju ila as-sabr wa adami isti'jal. Yang Islam napakataling umas kanyan sa iku pimbarang ang mga darpa nang mga darpa nakitaling mo ng ka-Islam mana pakataban na ayabod na mapkapitalon na giyang kutwa sabr kapakatigil wa adam isti'jal ay giyang kutwa kada ang kutwa kaganggang sang kutwa apakataban mana adin na mapunggulaw na tanuro nakapakasabar mataguruk tano ang uto apakasabar nagumadarak tano agyang kutwa amay kaditano mele so kapakatabang nabiyukul tanong gulbak sa mapya nagyuto mapya ay mapya si kumukmin na dua antapen sang kuta din ni kapakang gulbak si ko emanan yan na papanaguntaman si ko agama lagid umele niya so kapakataban anta kamya prangs kanin salalan si ko Allah ayam yapo niya na susurga wallah subhanahu wa ta'ala. Ito tigman niya o mga sahaba sa Nabi sallallahu alaihi wasallam o di ba kapakataban nakaprang salalan si Allah subhanahu wa ta'ala. Geng ka Islam naknaba aya awida kal na suka pakataban yan agiyang ka Islam na pakataban na ya apya pandaming galabag na pakataban wallah subhanahu wa ta'ala. Ugay na ayawida kal agiyang kutuwa mga tao anta akiran ipagusar wallah sa kapakataban ng Islam antawag tano kesangkapan wallah sa kapakataban ng Islam ginanitan di pamangnin si wallah subhanahu wa ta'ala adna mga tawa igira amiad ng kutuwa katidawa di na giyang kutuwa kaya pakatumlanga udwa safan saf mga kufar na gusap may marateya nagyang kutuwa kapakalilidas yan na ipipikir niya na ikakalimuskan yan wallah subhanahu wa ta'ala lagi di barat ang aya masuswasang kay mga pudamangin da maadno ng kutuwa di kapakatumlanga o mga ridway na gusto mga kafir na sumakalilidasun na ipipikir niyan na gito'y mapiyarkan yan na din yung katawan na sa kanin na bilay wallah subhanahu wa ta'ala adin yung kisang kapanas ikumapiyar din yung kisang kapanas ikumapiyar agi aya di paguraduradan na usarang ka wallah subhanahu wa ta'ala sang kaya ka pakadagu gama agi agamay niya tubangan wallah subhanahu wa ta'ala gito'y tikman niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam inna allaha zawalil arda wara'aytu masyarikaha wa magharibaha wa inna ummati sayablugu mulkuha ma zuyali minha. Tigman niyo Allah subhanahu wa ta'ala, tigman niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam iya kakampatadakan udina tinimurang na tigman niyo Allah subhanahu wa ta'ala sulupa kaya manan yan na tininasun wallah sulupa na mayali ka na tigo Nabi susbangan yan nagusos sa depan yan na mayali ka na timata na tigo Nabi agyang kaya ummatakan nagkiraot ang kutwa kada tuiran si ikunganin apyakam patarakan wallah subhanahu wa ta'ala si kutwa yung utwa kielew Nabi sallallahu alaihi wasallam si iko sebangan sa depan nakisampay ro agyang kai kada tu Islam ay sisan nagyang kutwa ang pagkataban ng Islam sigurado ang pagkataban sa Islam na hilili ang gabad ng wallah sangkot wa kapalagoy nga sangkot wa kapusar ka wallah kabayar ka wallah na musar ka niya sa kumapya na skay palagoy sangkot wa kabali nga kasangapan sa kumapya yan ang kilitan mo yan igira amiyad ng utwa si mga darpatan adi ka pakatumla nga usapo mga kaper na gususapo miya maratya nyaat lumla nga susapo miya maratya gususapo mga kafer naman isa na pagkiyas man isa na palaguin yan agyang kutabatad alagi dito minsang pan adnap ketoon ang mga tawaya kunagkiran na mga rarat oto kambinasaw to kambinasa sa iku ingad udi na kapanubra sa iku ingad kapanubra sa iku agama berang-berangan ayaw to sabab padiran ni kapanaro sa kapanubranan ribatanan bidaanan udi na
kapanubra sa iku paratyaya, kapanubra sa iku gelbak sa iku agama. Udi na di masusuang ko tak iukit niran ko lagi dia mane-mane ayat was sabab aka presunang ko ta mga lagi dito mga tao na pupulagwi niran basiran mausar wallah subhanahu wa ta'ala akasakap sa kapakada agama. Na upang mga kumyas siya kito, na kumyas kan ati penggelbak sa iku agama. Ati penggelbak sa iku agama. Upang mga kagyong uta mga tao ani manguminta. Udi na mga tao apong bagay sa pagkaribat niya ng utak pagkaraw sumong sa iku emanan tumlangan o mga riduay nagusum saf o mga Muslim nagusap o mga kafir. Na upang mga skay matao ba ko hukuman na inus kay di puguluan. Sakay pangandaw sa kuto emanan yan nakapikit lagi dito ang kakaunuti. Ang kakaunuti sa kutwa hindi ko bubagaraw. Nasika po emanan yan na miyataman sa kutwa ribatanan, bidaanan, kapanubranan. Dadabukit tulad ka rongkong ketunduk agito'y emanan na natundog ng mga tao. Nabalagi di Ibn Taymiyyah rahimahullah ulama ito apo pagkaribatan niya ng ito mga khawarij, pagkaribat niya ng ito mga gulat natumutulad siya niya sa emanan niya na pagumutan ng pagkatao as kanyan niya ng pangsik ng mga lidoy. Nakabaya ka mali ka lagi di Ibn Taymiyyah rahimahullah tulad ka ba? Tulad ka sa galbak matundog ka mausaro na ang kaya pagkatao ang makasangkapan silan wallah subhanahu wa ta'ala adi sangko to susuan ka neptuan ka sa sangkan sa mga tao sa ikmapiyagilbak. La ilaha illallah. Igiram yung tumlangan sa mga Muslim sa mga kafir. Kaya katiro Muawiyah radiyallahu ta'ala an na pagkaisa susapo mga Muslim lagi do muslima mustaqim anta ka muslima alul bida nepkaisa siran sagi ka ida sirempang na sa mga rinwi. Nasa nga masa tanong na di. Ayaw man na lagi masa tanong lagi siya kito na mga ngaran sa Salafi, mga ngaran sa Ash'ari, mga ngaran sa manay-manay ang mga ngaran. Na di niyan pagugupan sa Muslim. May tubo ang bidya niran at kutindig agito sa bid'a. Ang mga ito ko mga bid'a at nabib kaliw sa iku agama. Na ayaw maanan yan na di niyan tubangan kagiya adi na mailin na may ito akaribatan na ba't may pamaawing la ilaha illallah at yung piyakair ka wallah subhanahu wa ta'ala ay pagpada ka ang kutwa itibanga ka ang kutwa kafir miyatang tagada kafir ungkir niya sa wallah subhanahu wa ta'ala igira ayas sirempang niyo na sa mga riduay ang pagkabina sa mga Muslim na piyakair ito wallah na epan niya nipakay nilagid ka Muslim ay bumbidya niyo na bidah piyaka mamasabay ang mga Muslim nagiya so pagtaw aman isa na di niya ni pamawing ang supadiyan na di niyang katawan agyang putang paawing yan ito ba agyang kaya agama na tubangan ni wallah subhanahu wa ta'ala berkataling umay ni si kulyo ay mananapis siya pidikrik ba ng kaya dunia agyang kaya kapakataban ng Islam sa balagido ada minggel bakun anta ada minggel bakun napakataling umon agyang kaya agama. Maniyaw Nabi sallallahu alaihi wasallam la yablughanna hadal amr ma balagal layl wan nahar bakatalingumad ng kaya agama gen kaya kapakataban ng agama si kung ani nakyatalingumaan o kagagawi na gusto ka daw maan alawan na sibangan walungan na pakatalingumon agyen kaya kadatu Islam wala yatrukullahu bayta madarin wala wabarin. Dan na itugak wallah subhanahu wa ta'ala walay sa kaingadan anta ka walay sa iku na rigi ba kalasan illa adakhalahullahu hadad din inunta na isuldun wallah subhanahu wa ta'ala gigaya agama bi'izzi azizin o bidhulli dalilin ulalan sang kutwa apakada panas pagkatagwi sa menang o tiguan wallah sa menang o di nakapakada panas o makadada panas izzun ya'izzullahu bil Islam agito sok menang gas beger ay beger wallah subhanahu wa ta'ala sa iku Islam wa dhullan yudhillullahu bihi al-kufr lagu kapakada panas kapakarundan ay pakarundan wallah subhanahu wa ta'ala sa iku ahlul kufr uli na sa iku kafir mana aging kay Islam na pakataling umayni sa iku liyaw lupa ang kaya kadatuin mana kapingudatuan ni ranaya na pagkadaagin wallah sa Islam, baka bagar niya sa Islam, ikaswinan ng sumanang yan,
Daging kutwa kakasuy umenang Islam askanian langageng tengaraan sa iko yamananian na dunia sa iko di kapagintaw na sang kutwa kakabali niya langageng tengaraan mapuro skanian ni mabeged skanian ni super power na sang kutwa kabali na super power na ino mga di miyaw sarkaon wala at ada melagi dudang nga kamasay ang kutwa kaya beloy as super power way mananian na Islam na asar kami ni tumpukon giyang mutwa upama karupat sa lakungan na giyang utamiya kalalaan lakungan nagbesal na to sa pagupakan mana besalan anbit tanggesay ang kutwa mananian na lakungan miya kalala na sadin sa miya kapupukro asa kau pakasang kutwa lakungan na giyang kutwa las kami upusang kutwa lakungan na miyaw pakyan ang kutwa lakungan na kanabaya manoto na kaneboy miya ko paksang kutwa lakungan kalangwan amiyugo pro amiya ka bentol sang kutwa lakungan na para silang balasan Allah subhanahu wa ta'ala na lagi dinan agyang kaya di ka pakapagumbasaya sang kaya mimbla ko lakungan ayaman na niya na begeru mga ridway na langwan amiyaw saya na sa panaguntaman yan na apya panderang kapasay agyang kutwa kiyabeloy agama as kanya nilang agang tengaran super power ayaman na niya na begeru sang kaya dunia na masusumpat sila din sang kutabalasyan. Lagi din o pamakas ka nakabaya ka makasang kapangasa kisampisan ang kana na betad diyan kaya gaman na kisampay mo ang kutabetad yan magkataban kapangundutuan yan ang kaya dunia na upama kabaya ka ang mausar kaun wala subhanahu wa ta'ala na pangiling ka saukit ibiguran niya ka sa mga tao maalagi di ka sa puso ang panaguntaman niya sa lagidanan na makapamagpudagan na sumpat niyo sa panaguntaman niyo sa kapruputasang kaiyam lakungan lakungan ayaman na ni na koffer nagu-shirk nagu-kamberadusa alo malagi day sang kaimasa insyaallah ta'ala nagpenggas ng pagusan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kapakataban Islam lagi dugya mas an kaso kaya pakataban Islam anta kada ka kamasay na ayaman na niyan na may susumpat ka sa buto kaya pakataban Islam. Siko mga hadith na tigman niya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bushira hadhihi al-ummati bis-sana'i war-rif'ah wan-nasri wat-tamkina fil 'ard. Mapia tigman niya Nabi at tutulan sang kaya ummah agyang kota kapengbalwiran asira nilang agang tengaraan pengimpuruan baka begersiran tebangan siran wallah nagung maka pembegan siran siko dia lupa. Palit niya promise Nabi sallallahu alaihi wasallam mapenggulaw la na kailangan na matuman niya agyang kutwa kebeloy wa agama tan agama Islam as kanani langag tingaraan si ko yaman niya langwan agama na gitu ba kaya kailangan saya na managuntaman tanong sa mausar tanong wa Allah subhanahu wa ta'ala sang kaya kapakataban wa agama kay pakataban buya si ko mga hadith na tigman niya Nabi sallallahu alaihi wasallam tagzuna jazirat al-arab فيفتحها الله ثم فارس فيفتحها الله ثم تغزون الروم فيفتحها الله igmani ang Nabi sallallahu alaihi wasallam ibtidawayo ang kaya ingdumang Arab jazirat al-arab ay mana nagkakwani sumang ingdumang Arab napakitaban kan wallah ibtidawayo ang kaya Rom napakitaban kan wallah ibtidawayo ang kaya ay mana na Faris napakitaban kan wallah subhanahu wa ta'ala ginar palidanan niya tuman na gitu ba ang hadith agyang kaya masa naggusoy ang utapakasal at tuban na ng peruman ng mga Muslim na ayabad na panaguntaman niya na mapagkasang ito ayaman na yan na mga tao apagusan mo Allah subhanahu wa ta'ala sang kanan amasa ay sisan nagyang kutuwa kadar tanu kapakasabar ilan ad na mga tao ay pipikir na nakapangpudian sa iko panaguntaman sa iko agama sa kapakadagyan na may linyan sa kapakataban na begitu apuduto sa isti'ajal ay sugwan wallah subhanahu wa ta'ala nagyang kutwa kapakatigir siyang kutwa kananayawa si kutabang wallah subhanahu wa ta'ala wa akhbaran Nabi sallallahu alaihi wasallam ashabahu anna hadha an-nasra yakunu ma'a as-sabri wa adam al-isti'jal
Ay ang atiro o Nabi sallallahu alaihi wasallam kung mga sahaba niyan, panguyat yan si kung mga sahaba. Nagyang kaya kapakataba na tigo Nabi. Nagkabaluyaya akababitskan yan o kapakatigir. Nagukadaon agyang kuto akang gagaan na tanto. Tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walam anna nasra ma'as sabr. Kanalaniwat tigo Nabi. Kanalangka, kanuding ka. Kamataan nagyang kaya kapakataban na mababitskan yan o kapakatigir. Kapakasabar. Ay manoto. Nagyang kaiyak ay naman si kapakataban na kailangan ng baloy ka amatigil. Pwede nga pang kamasaan nagiminisumpat ka sa panaguntaman sa kapakagataw o kapakataban na padigad na balasan sa angkot emanan yan na kapakatigil. Tingman niyo mga ulama, fan nasru mortabitatun bis sabr. So kapakataban na may sasartaon din ng kutwa kapakatigil. Wal hazimatu murtabitatun bil isti'jal. Na so kapakada panas nagukatabanas sa iko mga tao na may sasartaw ng kutwa kang gagaan. Ay ibarat yan. Akilas yung kapakasabar ng Nabi sallallahu alaihi wasallam dagus sa mga sahaba amay to sila ni bilangan desiran tantong dakal natipangan siran wallah subhanahu wa ta'ala sang kutwa betadiran at tentu kumailot betad natipangan siran wallah namiyak adag siran ayaw mo pikapitaliranong nakasabar bisabar siran mitigir siran nagyang utakya pakatigriran na dapat manggulaw la sukat tidawa namiyak kataban siran la ilaha illallah. Dito sa Ghazwatul Ahzab kana nasru ma'as sabr. Yan kay Ghazwatul Ahzab na ayak kiyadin sa nukapakataban nagimitigir sa mga sahaba. Ayaw mananin amyakat tigir sila. Anto na iminisugat si mga Muslim sa ang kanan na Ghazwatul Ahzab. Aganiron mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala nagyang kutuwa kiyaw pakatis sa mga Quraysh. Asulungan ni Ranso Nabi sallallahu alaihi wasallam sa isa Madina. Gubatan ni Ranso Nabi sallallahu alaihi wasallam sa isa Madina. Na miyunot sulangwan ang mga wawaraw sa Quraysh. Nagumiyagi sa siran. Nagyubat ni Ranso Nabi sallallahu alaihi wasallam sa isa Madina. Paganero na betadiran. Aki-organisi ko mga Muslim. Na adadul kuffari kabiratun jiddan balagat 10,000. So kung subilangan o mga kaper na tanto kumalabilangan minirao tagyang ko to agumiubat si iko Nabi sallallahu alaihi wasallam sa 10,000 akasundiruan o mga Quraysh ay mananian ng gubat ni Ranso Nabi sallallahu alaihi wasallam si isa Madina. Uriyan yan nalinibitiran ang Madina na ayat tigyan na magsuso mga Muslim na sukasundirwan yan na dasirang pansampain sa suluta hadal adad ikatlubagi si iko sundiro o kafir na doon mirot sa mga sahaba. Ikadua minisugat amargan si iko mga sahaba nagyang utwa ka kitataralukiran ang kutwa kaor nagu kitataralo ang kutwa katenggaw ang kutwa masa. Madakali bilangan sa mga kafir isap no to misusugat kiran amal atapang nagu masusugat sira na kaor nagu panenggaw sang kutamasa. Ikatlo tikman niyong mga ulama na wasalatil akhbaru anna yahud bani Quraydah qadaru bil muslimin namin isampay ang gutututur si Nabi sallallahu alaihi wasallam amatanas sa mga Yahud ang bawatan ng Quraydah na tipediran ay mananiran na pinduratan sa mga Muslim at tipediran ng kutang kapasadan. Manakadul ahd alladhi bainahu wa baina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tipediran nagyang kutang kapasadan nila na gusto Nabi sallallahu alaihi wasallam paaniran malabuno sa mga Muslim ay pagpedairan agyang kaya mga Quraysh ang makapupuon sa isa Makkah. Tabangan niran na isap no to aminisugat tamargan sa mga sahabat. Kaya nga to sasana niran adi silan makiptida di silan buno ng kuto mga Yahudi si isa Madina.
na dumiurat siran sa kapasadan. Na ayat tiya mga niran nagyan kaayamanan niyan na mga Quraysh, mga kufar sa Quraysh apla bunuh niran sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na isanan awid akal. Isanan awid akal. Yan kaya Banu Qurayda dagi sopyakip anong beli ang Nabi sallallahu alaihi wasallam sabab sang kutwa kiyan duratiran sa iko kapasadan. Ikapat amin isugat tamargan sa iko mga sahaba. At tepeng na tarakal munafiqun walladhina fi qulubihim marad ardal ma'raka. Na ayamanan yan na inibagak inaginatan o mga munafik. Nagus mga tao ad na panyakit si ko mga puso iran nagyang kutwa derpa amaidan. Ayamanan yan inawa ni Ranon so Nabi sallallahu alaihi wasallam sa ayat dali na iran na sukol sa mga walairan na da mga tauron. Na tanto ayamanan yan na kebinasaan o mga ridway. Wa innama yuriduna al-firara min al-ma'rakah. Na matagiran ito dalina kaya titu abang takiran na balagoy silan sa iko katidawa. Kamiyalak silan sang kutwa kadakal bilangan agyang kutwa mga ridway. Isap na ito amin isugat amargan sa iko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ikalima amin isugat amargan sa iko Nabi sallallahu alaihi wasallam sa Ghazwatul Ahzab. Na akhada ba'dul munafikin walladhina fi qulubihim marad yad'una ghayrahum litarki ardil ma'araka. Kaya nga mga munafik na liyos ang kutwa kaya ganatiran na di silang pendimangunyata. Bungunyata nira ng kutwa mga tao. Dilan din dakwa ng kutwa mga tao sa ganataniran ng kaya maidan. Ganataniran sa Nabi sallallahu alaihi wasallam warruju' ila buyutihim nagumbalingan sila sa iko mga waliran. Wa ahlihim nagusi iko mga pamiliran. Ayadan nilairan na annahu la qibala lahum bi'uddatil kuffar o bi'adadil kuffar. Sebab sa ayat dali na iran ay penduluniran sangkot ang mga tao na didabatan o gaga kato sang kaya kada kalabilangan ang kaya mga kuffar. Naisap no to amin yawida ka Nabi sallallahu alaihi wasallam sangkot pakiyagan na mga munafik na miyang invite sirapan sa iko mga pad ko mga Muslim. Ikan na maminisugat amargan si kong Ghazwatul Ahzab na tala al-hisar minisampay agyang kutwa kalilibitin na sa Madina wastadda min al-kuffar il-Madina agyang kutwa kapananagumpot ang kutwa minitaling mga kafir amargan si sa Madina sa saulan at naruto akyatin niya ayaman na niya tantun kumyakargan ng kutabetad nasangka na masa na subetado mga Muslim sa isa Madina na tantuas siran amiyak yergnan naman sa mialoy Allah subhanahu wa ta'ala ay pungwet yan si mga Muslim si Koreano katidawa ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum eskan wa tigwallah amya maratyaya natadminiyo sulimurkan wallah subhanahu wa ta'ala idja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Guwani ko makataling ang kuto mga kasunderuan ang mga kafir si isa Madina. Ayamanan yan na miyatagur kanu ang kuto kawan nagukalak sang kuto kada kalabilangan iran. Fa arsalna alaihim riha na ayabutig wala asyugwa mikiran nagyang ko tama begrendu wa junudan lam tarawha nagu mga kasunderuan ang mga malaikat adan yusiran mga ilay wa kana Allahu bima ta'maluna basir na ayabtad wallah subhanahu wa ta'ala na sumani na dinudinggal bakang nakaipian si isang utam yang gulala sa Ghazwatul Ahzab akalilibteran sa isang Madina ang malilibteran sa mga Muslim ada silang sampai sa ikatlo bagi kubilangan ng mga kafir. Na sabab sang kuta kaya pakasabariran na tiyabangan silan wallah na piyaka begriyan ang kutuan du na piyaka taling manan sa mga malaikat at kaya sababan sa kaya palagoy ang kuto mga ridway. Idja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum
wa idh zagatil absar wa balagatil qulubul hanazir wa tadhunnuna billahi dhununa. Wani tigu wala ko mga taling umarkano wag yung uta mga diduay sa iko mga kapuruan niyo, sa iko mga kababaan niyo, agumiyeli sa iko mga mata ag yung kuta kiyalakiyan miyala katanto ang uta mga sahaba wa balagatil qulubal hanazir namin isampay at tigyan ang uta mga puso sa iko mga bakarang wa tadhunnuna billahi dhununa namya nga pamikir kanu sik wallah sa mga antangan dalikal dulyal mu'minun nasalman tipang iwala sumya maratyaya wa zulzilu zilzalan syadida nagulinindug sila sa mabagralindog ayam ano to napapakigdam wala ang utamya maratya sangkutwa ayam anan yan na kiyali betakir ng tamang ariduwe may normal amya laksiran may lekhiran ng utwa kiyawaniran sangkutwa kay tirani betad okay, daya buah pikasang kapaniraro, ayah buah pikapitaliraro, nagyong kutwa kasabar, bisabar siran, ayah mananin nami, bitig na siran, na ayat na tumya bangkiran, kagya ko may layo Allah subhanahu wa ta'ala, amis sabar siran, bitigir siran, nagyang kuto at sumyugus Allah sa mabagrandu, nagu ayagu, sumyugus Allah sa mga malaikat, amaya bugunyan, agyang kuto mga lidoy. Nah, gitu sebab agyang utak kaya pakargergen no bestad kaya pakargergen no betad narum ya payag ang utama munafik gitu tikman yung mga ulama wa kama anna syada'ida tudhiru nifaqal munafiqin fahiya kadzalika tudhiru imanal mu'minin nagira miya kargergen subetad sikum ya maratya nagitu ka pega wallah sikum mga munafik nagugitu ka pega wallah subhanahu wa ta'ala kutitu ya maratya lagi dia enggak ya pesuang ya mga muslim ay gira amyadan susap mga mukmin nagusap o mga diduay at tumlang asiran pantag si iko yung mananian nakapakadaagu benar nagukapakadaagu ribat napkili tano ang diyang kuto amiyang kadakadakal ang mga tao apkias uman isa na plido siya na ginawa niyan kaya kapipikiran yan unang uta kaplido siya nagiti mapiarkan yan nagdirkan yan uto mapia sabab sa pilaguyan yan agyang kuto kapagusaron wala si kumapia kena kaya napkili tano gaid nagyang kutwa mga tao ay katawi tanuron nagyuto dun sa panggunggong sa iko Abu Bakar nagus Umar nagus mga sahaba nakinubabsay kaya maladi mangulyas iko masa la ilaha illallah mga muslimanan amay tibilangan miyagintaw siran at tanto kumargen si sangkota basa okay na sabab sangkota kilikiran wallah subhanahu wa ta'ala sangkota yamanan yan na kaya pakasabariran at yabang siran wallah subhanahu wa ta'ala Nagyang ko tatom yabang si isang kota azab gazwatul ahzab ayaw buha ini tabangkiran wala nandu lagu mga malaikat sabab sang kota apya kasabariran nagyang ko tatom yabang kiran na Allah nagitunsu Allah sang kaya masa na ayaw buha bidan tanong nagyang ko kasabar katigir lagu para tiyak o pamamakasabar tanong sa lagi dukya pakasabariran nga pagkataling masuk tabang wala alagi dito ayat niya kapakataling man nagiba ada tanong baloy alagi dito kasabariran nagulagi dito aparatiran mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala man isa na manindingan-dingan yan ang gusto apakasulsi ko surga yang isa na niya panutul sa ikumasa mga sahaba wani ko makadakal kiran sa mga sambayang mga dakal kiran sa mga puasa mga dakal kiran sa kabagay sa zakat makadakal kira ng gutwa yaman nagpabawatya sa Quran malaks ko simbiran namiyan dingan-dingan ang gutwa miya maratyaya naitigo miya maratyaya o babusugus wala sa suguan amang gilbagam miya mansangkaya mga amal na inis turun wala subhanahu wa ta'ala ang gutwa kinipaligot ang patidiwa kutiba alaikumul qital na miyelis ang gutwa mga tao ang mga munafik agyang gutwa kalak na dirabong gilbag ang gutwa suguan gitu itigman ni Allah subhanahu wa ta'ala kaburat ay mananam pagkalala ang kutwarang ito Allah subhanahu wa ta'ala kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun mala ararang ito Allah subhanahu wa ta'ala si ko mga tao adi nyo ditiro ng kutwa suguan nakagi ko misugo na din yung galabaga lagi din kaya betetenusang kaya masa aman isa na madinigan yan ang utang pakasurga man isa na rin para doon sa kapanggalabag yan sa mga galabag mga amal Takino ba kaya bu pipikir niya ng utwa kasibayang no kapusa na ginamini talambas sa mga lakaman aginan so yamanan yan nakatila ka sa tinay abasaw ng utwa pagaritan no na yamanan yan na debu bakaraw
Gitu sabab amal arang itu Allah Subhanahu wa taala. Sehingga mga tao di nitiro ng utwa katiro na di mo penggelabakan. Aya katiro Allah Subhanahu wa taala, am hasibtum an tadkhulul jannah walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum. Bani tatangkap patik wala sulkunu siku surga. Adar kano pen makaptaling masul lagi demi kaptaling makum yang aipos am yang unaniu. Masathumul ba'sa wad darra. Mini sugat kiran agi yang kuta mga regen dagu mga papait abtad. Namya kasabar siran. Wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul walladina ma'a mata nasrullah. Linindug siran tama samyatir usugu nagusum yang marati ya pediran andi ka pakataling umakabang Allah Subhanahu wa taala. Manam yan nagumput din agi ang kutwaya mananian nakargenubtan gay na sa silang pandipagapas iku Allah Subhanahu wa taala. Nasangkanan na mga nabinan udi na sugu mga sahaba na umyag damiran sumarga na betad ayarang kiyakwasi ko surga na sumyag cilan samarga na betad na iman tunas ka na sulga ko surga dengan ang kapanagadi mga masangay pagtaw ay kabayarang kapagintawiran nagyang gusto kat pungkiran wallah Subhanahu wa taala kay gipagusan siran wallah sa ikumapya akat pakadagwa gama na ayap deng kapaniran sang kota yang mana ni nabetadiran akapagusa kira-kiran wallah kapagusara kiran wallah sa ikumapya kapkesang kapanakiran wallah sa ikumapya akapakadagwa gama na ayakap kiliraro na tiyuba ayakap kiliraro na kapakada panas ayakap kiliraro na eman nakapanubra sa ikwagama na pupilagu yan iran na to saya katawiran na nagiti mapyakiran wallahi ladim nagiti maratakiran kapilagu yan iran ang uta kapagusara kiran wallah sa ikumapya hindi nakasasagadan sa ngayang masa tanong ada ni ka panagumputo betad naman isa na piyas ayak katawin yan nun nagyuto'y mapyaon nagyuto'y marataon. Maurib na Allah Subhanahu wa ta'ala inani sabab agyang ko to kaya pakasabar kaya pakatiger o mga sahaba sa isa Madina siyang kuta Ghazwatul Ahzab na miyabalo ito akya pakatabaniran taman sa miyadi wallah waraddallahu alladhina kafaru bighaythihim lam yanalu khayra wa kafallahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Biya kawan dudu Allah Subhanahu wa taala ang kaya mga kafir ami pag misasarta kiran dan agi ang kuto mga utagiran mga ganiran lam yanalu khaira din na bayran miya pamarulya mapya dairan bago ang kuto ang iniran akamunuiran sa iku mga muslim na miya kakaswi sila mo mga ngadiran ami tetalon niran ang kuto arangitiran wa kafallahu almu'minin na tinyukupan wallah Subhanahu wa taala sumya maratya sang kuto katidawa wa kana Allahu qawiyyan aziza na aya betad wallah Subhanahu wa taala na mabagar ay mabagar ay mananian na mabasang su Allah Subhanahu wa taala sang kuto mapas masa na aya mo miyang gusturon nagyang utakapakatiger na tiyabangan silan wallah Subhanahu wa taala oriyan na pitiro Nabi sallallahu alaihi wasallam al-ana tagzuhum wala yagzunana nahnu nasiru ilaihim oriyan na pitiro Nabi sallallahu alaihi wasallam kuriano to iman to atigo Nabi na siran inggubatan tano na ditanwirang kegubat iman to atigo Nabi sallallahu alaihi wasallam na saktano isunggiran sang kanan ang mga rinway la ilaha illallah kaya taguan sa gas bagar menang suagamatan agama Islam oriyan yan nagyang kaya masa tano naginan imapagkasang kapantano akataguan tano sa kasabar at taguan tano sa emanan yan nakatiger sang kuto kapakataling mo tabang wallah Subhanahu wa taala na aya panamaran tano na mangunggasto tano mausar tano magasang kapantano sa nga nakapakadag agama tano agama Islam asar ka maili tano agyang kuto mailir tano wallah Subhanahu wa taala agyang kuto itu tebangan tano sa agama wallah Subhanahu wa taala tebangan tano wallah Subhanahu wa taala gitu tigmani wallah wala yansuranna Allahu ma yansuru innallaha laqawiyyun aziz tubangan din wallah Subhanahu wa taala ang tubangan yan sa wallah mata na sa Allah Subhanahu wa taala na mabagar na mabasin inani sabab agyang gaiya katubang isik wallah na asar ka magikhlas tano tubangan tano sa agama wallah magikhlas tano ay paradu tano yakin nagutito sidik amata tagur tano titwa angin benar ang kutwa matatago mga pustano tibangan tano sa agama Allah Subhanahu wa taala nasibusang kutwa niya kanang balasan on Allah dagut titu at tibangan tano sa agama Allah
nasangkut wa katubang itanurun nagkapagtanong sa mga kasangkapan at mulin wallah akasundiruan o kapagataban igin kaagama. Balasangan wallah subhanahu wa ta'ala panganin tanong sa wallah mapagtanong sa mga tao at pag-usap wallah sa mapya akasababan sa kapakasuliran ko surga makwira ang kutwa jannatul firdaus pinakamapuro apangatan sa surga wallah subhanahu wa ta'ala. Balasangan wallah sa madakala mapya pinalamat ang sulang umiyak at maginig sa iyamat mapuntok ang badingan tanong kung barang-barang adarpa. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.